Welcome to QrepubliC. Thank you for tuning in. Subscribe, like and share. Welcome back to QrepubliC. Today is October 27th, 2020, Tuesday. MVP confirms plan to buy into Shell stake in Malampaya. Department of Finance urges telco to invest infra. And Emperador net income up to 5.9 billion pesos. So ito po yung mga headlines na i-check po natin later. Ang mga stocks na re-reviewin po natin today, these are Converge, Merrimart, MRC, Macroasia, Security Bank, ACEN Energy, IDC SMPH, Aboitiz, and BDO. Sa mga bago pong nanonood ng video na ito, inaanyayahan ko po kayo to subscribe on this channel para maging updated po kayo sa mga bagong videos na nilalabas po natin, particularly sa mga insights na binibigay po natin sa ating mga stocks. And like and share this video as well para mapagbigay insights din po tayo sa iba. Maraming salamat po. News coming from mb.com.ph or Manila Bulletin. It was published yesterday, October 26, 2020, 4:26 p.m. MVP confirms plan to buy into Shell stake in Malampaya. So the businessman Manuel Pangilinan, which is the chairman of PXP, has confirmed in a briefing with reporters that their company is targeting to buy into the 45% stake of Shell Philippine Exploration in the Malampaya gas field project. And sinabi po dito na they have been talking to JP Morgan as it is advising Shell on the sales side of their Malampaya. So that's according to Pangilinan. Also sinabi po dito ni Pangilinan na the Malampaya facility is seen as a strategic asset by PXP Energy, especially if the company would eventually encounter commercial gas discovery at its service contract 72. And the plan, assuming will be allowed on who will own Malampaya eventually, is to pipe the gas from SC72 to Malampaya facility so they can process the gas, and after processing, pipe the gas to Batangas as that's where most of the gas plants are. So that's according to PXP Energy Chairman, which is the MVP. So this is a good points po for our PXP stock. So for you to know more information about this article, you can visit mb.com.ph. News coming from Manila Bulletin. Department of Finance urges telco to invest in infra. So this was published yesterday at 1:32 p.m. So this is a good points po for our telco. I think particularly with the Converge. Kasi itong si Finance Secretary na si Carlos Dominguez urged the company to continue investing in network improvements to serve more Filipinos. So kumbaga dito sa article na to, nakikita po natin yung parang agreement or conversation ng Converge at ni Mr. Dominguez regarding kung paano po mas mapapa-improve itong digital base nga natin or itong mga internet connection natin. So basically, this is a good points po for our telco and I think particularly for Converge. So for you to read more information about this one, you can visit mb.com.ph. News coming from PhilStar.com. Emperador net income up to 5.9 billion pesos. In the third quarter alone, the company grew 26% in earnings to 2.5 billion as overseas demand for its products surged amid the global pandemic. So this is a good point po for our Emperador. So sa inyo po may mga hawak na mga shares kay Emperador. So magandang catalyst po ito and it could be na magkaroon po ito ng impact sa current price po niya today. So for you to know more information about this one or to read the full article, you can visit philstar.com.
Today, October 27, 2020, sa PSEI po natin o yung market po natin is nagkaroon ng medyo pangit na galaw. That's why makakita po tayo ng maraming red na stocks today. So, nag-end po tayo at 6,400. So, meron po tayong 76 points na pagbaba. Pero ang good news po dito is we are still at the 6,400 area. And yung net foreign po natin is tuloy-tuloy pa rin po. So this is the 5th consecutive day na meron po tayong support or green dito sa ating net foreign indicator. So checking the chart, maganda po yung pagbagsak niya today kasi sakto lang po siya dito sa support natin. And when it comes to volatility, di rin naman po siya ganun ka-volatile or yung pressure niya is hindi naman po ganun kataas. And dito sa stochastics natin, yumuko lang po siya dito sa 80 area natin. So, kumbaga, marami pa rin po tayong buyers na nakikita dito. And we can still see an uptrend movement dito kay PSEI or sa market natin. So, currently, ang maganda po dito is nasa 6,400 pa rin tayo. And yung bias natin will still go up into this 6,500 area up until dito sa next resistance natin around 6,587. And per the market summary naman, because of what happened, yung pagbaba ng PSEI natin, mas lamang na po yung declines natin ngayon at 45%. Well, kahapon lamang din yung declines natin, pero little percent lang. Today, yung advances natin is 30.4% and marami naman po yung nag-unchange na mga stocks natin. So currently, mas lamang po yung declines natin, pero by tomorrow, we are hoping a bounce back dito sa ating PSEI kasi nga according nga dito din sa ating stochastics is that parang lang po siyang yumuko dito sa 80 area natin, which is a good area for an uptrending stocks. So pinapakita pa rin po na marami pa rin po tayong buyers sa kanya. So let's proceed na po sa mga i-check po natin mga stocks for today. Converge ended at the price today at 13.92. So bumaba pa po tayo kahapon from 15.22. Nagkaroon po tayo ng loss na 1.30 or 8.54%. Net foreign, meron po tayong magandang net foreign today, 12.41 million. And compared yesterday, mas malaki pa rin po yung naging withdrawal ng ating mga foreigners, 94.05. So check po natin yung current chart ni Converge. Currently, may nakikita po tayong consolidation dito sa part na to kay Converge. And kung titingnan po natin itong stochastics natin, medyo mahina rin po yung pasok ng ating mga buyers. Meron po tayong trending down na nakikita dito. However, when it comes to volatility, wala naman po tayong pressure na nakikita dito. Pero kung titingnan po natin, kahapon din, we have started the day na mataas yung volatility o yung pressure natin. Pero nung pag-close at around 12:55 or 1 p.m., nawala na po yung pressure. So, nung next morning na naman, nagkaroon na naman po tayo ng pressure, higher pressure going downward movement, and then nawala na naman po yung pressure natin. So, having these indicators, and then nakikita natin dito sa stochastics natin, mababa po yung pagpasok ng ating mga buyers, there is still a chance na mag-slide down po itong si Converge going into this area between 11.89 to 13.77 per hour retracement. Kung i-check po natin itong si Bollinger Bands, may contraction na po tayo nakikita dito. So any moment, pwede po siyang mag-expand. Pero ang bias po natin ng pag-expand niya is going down. And kung i-check naman po natin itong si stochastics natin, makikita natin itong blue line na to already cross nung around 11:50 a.m. pero hindi po siya na-sustain. And it looks like na si blue line is magko-cross down na naman dito over sa ating red line per our last candlestick. So ang bias po natin, since nakakita tayo ng mahinang pagpasok ng mga buyers, it may still go down below 13.77 area, and the worst is mag-go below po siya dito around 11.89 pesos natin.
Next naman po natin si Merrimart. So today, 3.45 po yung closing price niya from yesterday na 3.42. Meron tayong pagtaas sa kanya na 0.88%. And ito pong si Merrimart is actually bumaba today up until 3.30. Pero nanalo pa rin po yung mga bulls natin o yung mga buyers. That's why nag-end tayo ng 3.45. Checking the net foreign of Merrimart, makikita natin na today is the 5th consecutive day na meron tayong support coming from the net foreign. And checking the history naman nito ni Merrimart, simula nung nag-breakout na po siya doon sa may around 3 peso area natin or yung pinaka-bottom area natin is nagkaroon na po siya ng strong support dito sa ating net foreign indicator. So kung makikita po natin ngayon dito sa chart ni Merrimart, ito pong candlestick na ginawa natin today is kumbaga sinigundahan niya po yung candlestick natin kahapon na basagin itong red line natin around 3.40 na parang resistance natin kay cloud kasi ito po is touching our 26-day lagging period or yung average natin per the cloud. So kumbaga clear na po natin yan and nabasag na po natin yan and we are heading towards dito sa 3.57. Also, indicating na strong trend na po pataas itong si Merrimart. So, we are targeting now into the 3.57 area. Per the volatility, wala naman po tayo nakikitang pressure dito. And yung volatility dito is just mirroring yung pagtaas nito ni Merrimart. And when it comes to our stochastics, makikita po natin na may support po tayo coming from our buyers and we are now here at the 80 level of stochastics which is a good sign as well for the uptrending stocks. And balikan po natin to si Ichimoku Cloud. Makikita natin na nakaibabaw po itong last 2 candlesticks natin dito sa blue line niya. And for the Bollinger Bands, we are touching the blue line of Bollinger Bands. So maganda po talaga yung pagtaas nito ni Merrimart. So, siguro may nag-shake lang po nito ni Merrimart kanina kaya bumaba siya around 3.30 area. Pero basically, kung titingnan po natin, meron po siyang strong uptrend and we are looking for Merrimart to touch this 3.57 area. Check naman po natin si MRC. So, yung price po ni MRC today, 0.40. Meron tayong pagbaba ng negative 2.44% sa kanya. And then, meron po tayong green flag na 617,000 dito kay MRC. Checking the net foreign, this is the 4th consecutive day na meron tayong green indicator sa kanya. And kung check po natin yung mga indicator natin dito o yung indicator na net foreign dito kay MRC, it looks like na previously hindi po ganun kaganda yung support dito sa ating net foreign. Though may mga pumapasok, pero today, ito yung parang pinakasunod-sunod niya na 4th or consecutive days or 4 na araw na merong pagpasok sa kanya ng mga net foreign natin. So far, ito pong si MRC natin is nandito sa retracement natin in between 0.34 to 0.41. Kahapon, nagkaroon po siya ng malaking green volume or green candlestick indicating na marami po tayong naging buyer sa kanya from this low up until this high. That's why nakita po tayo ng rejection sa kanya today and nag-close tayo into 0.40. Volatility wise or sa ATR natin, makikita natin na nag-start po tayo nagkaroon ng pressure or yung parang pagiging active neto ni MRC nung nagkaroon po siya ng upside noong October 8. And from that point in time, hindi pa po tayo bumababa sa kanya. So kumbaga hindi pa po nakakapagpahinga itong si MRC and nagkaroon pa tayo ng parang peak sa kanya around dito sa 0.02 point which is na-stop today because of this selling na candlestick natin today, no? Kumbaga yung rejection natin. When it comes to the stochastics naman, we can see na meron tayong strong support coming from our buyers and it's just mirroring itong mga candlestick natin today. So nakikita natin strong pa rin yung mga buyers natin, nandito pa rin tayo above 80
And yung pressure naman niya is still good kasi very active po itong MRC natin. Check natin po yung Ichimoku cloud natin. Per the Ichimoku cloud, magandang dalawang candlestick natin, yung huling dalawang candlestick kasi malayo po tayo dito sa blue line. Pero kung titingnan po natin, simula nung umakyat siya is hindi siya masyadong lumalayo dito sa blue line. So baka magkaroon pa tayo ng little consolidation muna dito bago natin tuluyan mabasag itong 0.41 kasi kaka-start pa lang po natin ng uptrend noong October 8 or October 9. And per the Bollinger Bands as well, doon din tayo nag-start ng uptrend sa kanya ng entry signal natin noong October 8 and October 9. So after nga po nun, umilalim yung mga candlesticks natin dito sa blue line natin. And itong last two, trying to touch this blue line pero nagkakaroon po tayo ng selling pressure. That is because yung MRC pa natin or yung ATR ni MRC is hindi pa masyadong nakakapagpahinga. Pero still, good po itong si MRC. Supported po siya ng mga buyers natin. However, medyo baka magkaroon po siya ng little profit taking dito for few days. Then, bago natin itouch ulit tong area na to and bago tayo mag-proceed in between 0.41 to 0.49. Remember, itong si MRC may good support din po sa ating net foreign indicator. So, yung uptrend niya is strong. It's just that kailangan muna natin yan sigurong pahingahin ng konti. So, maybe for the next few days, little consolidation before we proceed on the next level. Next naman po natin si Macro Asia. 5.29 po yung price niya today, ended price niya. Bumaba po tayo from yesterday na 5.44, so 2.76% lost po yan. And then meron tayong net foreign sa kanya na negative 1.1 million. Itong si Macro Asia, wala siya masyadong support coming from our net foreign. Kasi nga, syempre, affected din yung mga airline sectors natin. Kumbaga parang kailan lang to tumaas ulit nung nagkaroon tayo ng news na pwede na yung mga non-essential travel. So, check natin kung ano yung tinatakbo ni Macro Asia as of the moment. Per its chart, makita po natin na meron na tayong rejection. Second day ng rejection natin after trying to break yung resistance natin at 5.49. So today, may second rejection tayo and we even gotten lower around 5.16 area. And per our stochastics, makita po natin na meron tayong weakness na ng ating mga buyers. Though nandito pa rin tayo above 80, which is still good kasi marami pa rin buyers na pumapasok. Pero nakakita po tayo ng parang pababa na dito sa stochastics natin. So indicating na humihina yung pasok ng mga buyers natin. And if that's the case, we can observe na pwede tayong bumaba dito sa 5.28 area and bumalik na naman tayo between 4.66 to 5.28. Pero hindi naman siguro super bababa tayo dito sa 4.66. Baka kailangan lang natin mag-consolidate below this 5.28 area. Check din natin tong si cloud. Kasi sa cloud natin, we are still uptrend and itong mga candlesticks natin are still above the blue line. Though medyo malayo po sila kasi normally konti lang dapat yung space, so baka medyo dumikit lang sila dito. So that's why we are expecting consolidation from this area. It's either above or below 5.28. And then for the Bollinger Bands, bumaba na nga po itong candlestick natin today, indicating na magkakaroon muna tayo ng little consolidation. So si Macro Asia is still uptrend, pero nagkakaroon na po tayo ng rejection and we may experience a little consolidation dito kay Macro Asia. When it comes to the ATR, wala naman masyadong pressure. Pero yun nga po, may rejection. So little consolidation muna. Then let's see if we are going to proceed on this 5.49 and to break it. So check po natin siya sa mga susunod na araw. Check din po natin itong si ACEN. So today, nag-end po siya ng 3.84 and meron po siyang pagtaas na 1.32%. Net foreign, 2.75 million in a positive.
And dito sa net foreign na ACEN, talaga naman pong solid or consistent itong mga net foreign natin sa kanya. So maganda po yung pasok ng mga investors natin dito kay ACEN. So after po ng pagbaba natin kahapon due to the selling pressure upon reaching near this retracement around 3.97 is maganda na naman po yung pinakita ng ating mga buyers today. And per hour volume-wise, maganda po itong si ACEN. So maintained naman po ito ng ating mga buyers and some sellers also. So maintained naman po siya. When it comes to stochastics, so maganda po yung pinakita niya kahapon kasi somehow we tried to go down dito sa 80 area para magkaroon tayo ng paghinga when it comes to our buyers. Kasi kung papansinin natin yung mga previous candlesticks natin is we are above 80 and reaching 88 going to 100 area. So maganda po yung ginawa niya kahapon. That's why nagkaroon tayo ng bounce back and signaling na may itataas na naman po tayo dito. So stochastics wise, maganda po yung pasok ng ating mga buyers. Dito sa ATR, meron tayong volatility pero this is just mirroring yung takbo ni ACEN. So dito sa ATR, wala pa tayong nakikitang paghinga sa kanya. So yung pressure niya is still up. Pero maganda naman po yan dahil maganda nga po yung pasok ng ating mga buyers per hour stochastics. And per the cloud, maganda rin po yung pinapakita ng mga candlesticks natin dahil nakaibabaw tayo dito sa blue line natin aside from crossing the blue line over this red line. And per the Bollinger Bands, maganda rin yung pinapakita dahil hindi po tayo nagbibelow or touching this red line. Pero itong last two candlestick natin is medyo below this blue line kasi nga nagkaroon po tayo ng selling dito kahapon para magkaroon tayo ng paghinga dito sa stochastics natin. So now, we are expecting by tomorrow na magkaroon tayo ng magandang candlestick again, trying to reach this 3.97 area. So still, ito pong si ACEN is still uptrend and we can still observe na matouch niya po itong 3.97 area. And having this consistent good volume, we may even break this 3.97 area. And if that ever happens, yung next na tatargetin po natin will be around 4.53. Check naman po natin si IDC. So today, meron po siyang pagbaba na 2.82%. So 284 tayo kahapon, naging 276 po siya. Meron po tayong red flag na 111,000 dito kay IDC. And per the net foreign, meron naman po mga pumapasok sa kanya pero hindi ganun kalakihan. And then after 2 consecutive days na pagpasok ng net foreign dito sa kanya, meron po tayong red flag today na 111,000. So kumbaga hindi po ganun kalaki yung volume and hindi rin naman po ganun kaliit. Kumbaga parang sakto lang po yung net foreign indicator natin dito para kay IDC. Dito po sa chart ni IDC, makikita po natin na meron po tayong price rejection na nangyari dito at 2.86. However, kung titingnan po natin itong trend line na nakikita natin sa kanya, is consistent naman po tayong pataas dito. And then, check din po natin to si Ichimoku Cloud. So, dito sa Ichimoku Cloud natin, hindi po siya tuluyang bumaba dito sa red line natin. Kumbaga nag-bounce back po siya, indicating na may magandang takbo po itong si IDC natin. Per the Bollinger Bands, kita natin na nagkaroon po tayo ng entry signal sa kanya noong September 9 or September 10. So indicating na meron po tayong uptrend dito kay IDC. And kung mapapansin po natin, itong trend line natin, nandito lang po yung mga candlesticks natin. Kumbaga hindi po sila dumidikit dito sa red line ni Bollinger Bands. So if that's the case, maganda pa rin po yung tinatakbo nito ni IDC. We can still expect na matouch niya itong 2.86 area and we can even break this one. Kung papansinin nyo rin po, meron po tayo dito parang history niya na meron siyang malaking green candlestick, then meron tayong naging malaking red candlestick para lang po mag-profit taking yung mga nakabili dito. Then mag-little consolidate lang po and then mababasag yung area na to. So we can also expect a little consolidation dito kay IDC dito sa area ng 2.86
2.86. It's either on or below 2.86. And when it comes to stochastics naman po natin, bumalik po yung buyers natin. That's why nandito tayo sa around 80 level. Volatility-wise, malakas din po yung pressure. That is because malakas din po yung pag-akit natin sa kanya. Kumbaga magkakaroon lang po tayo ng little pause, then babasagin natin yung next resistance area. So dito kay IDC, we can expect by the next few days na mag-consolidate muna siya ng mga 2 or 3 days. And then babasagin natin tong 2.86 area. Then after that, we will proceed between 2.86 going to 3.16. Balikan din po natin si SECB. So today, 98.10 yung closing price niya compared yesterday na 98.95. Meron po tayong pagbaba na 0.86%. Net foreign, negative 17 million. And check po natin yung net foreign indicator natin. This is the 4th consecutive day na nawala po yung mga green dito sa net foreign natin. Prior to that, meron po tayong parang mga 7 araw na sunod-sunod. So ngayon meron naman tayong 4 na araw na sunod-sunod na pagwala ng mga or pagpula ng ating net foreign indicator. So dito po sa chart ni SECB, may kita po natin na per the retracement, meron po tayo ditong resistance around 101.59. And nung last time po na tinouch natin to is nagkaroon po tayo ng rejection. And then after that, nagkakaroon po tayo ng little consolidation. So check po natin tong si Bollinger Bands. Last time po, it already gave us an entry signal noong October 20. And then nagkaroon po tayo ngayon ng candlestick na umilalim dito sa blue line natin. And kung mapapansin po natin, itong tatlong to is parang mga maliliit na candlestick. So kumbaga para po tayo nagkakaroon ng little consolidation dito with an entry signal from the Bollinger Bands. And per the Ichimoku Cloud, meron din po tayo ditong entry signal sa kanya kasi nag-crossover na po itong blue line natin noong October 20. So ang binabantayan po natin ngayon is yung mabasag itong resistance level around 101.59. Kung titingnan naman po natin itong ATR natin, wala naman po masyadong volatility. Ang nakikita po natin pagtaas na to is because of this uptrend movement ni SECB. When it comes to the stochastics, meron po tayo nakikita sa kanyang weakness coming from our buyers, so pointing down. Pero kung imi-mirror po natin siya dito sa ating candlesticks, is nagkakaroon po tayo ng little consolidation. So kumbaga yung entry signal na binigay ni Ichimoku Cloud at ni Bollinger Bands is still active. It's just that nagkakaroon po tayo ng little consolidation and there is still a big chance na ma-break po natin itong 101.59 after this consolidation. Kailangan na po natin bantayan na hindi todong mawala yung mga buyers natin sa kanya. Kasi currently, yung volume natin is maganda naman. Marami naman po tayong volume na pumapasok sa kanya. And plus yung mga entry signal na nakuha po natin sa kanya. That's why yung bias natin dito kay SECB will still continue the uptrend and will still continue to break itong 101.59. So at this time, pwede po muna tayong magbodega kasi magkakaroon po muna siya ng little consolidation. Check naman po natin si SMPH. So today, nagkaroon po siya ng pagbaba ng 2.05%. Pero meron po rin po siyang good net foreign na 53.91 million. So closing price po natin kahapon, 34.20. Ngayon is 33.50. Checking lang po yung net foreign indicator natin. Maganda naman po yung pinapakita ng net foreign indicator natin. And today is the 5th consecutive day na meron tayong magandang net foreign sa kanya. So 53 million yung pumasok dito kay SMPH. So today yung second day natin na meron tayong price rejection dito kay SMPH upon reaching almost the resistant level na meron tayo at 35 pesos. Pero kung papansinin po natin,
yung stochastics natin. Kumbaga parang nag-bow down lang po siya dito sa 80 area natin para makahinga po yung mga buyers natin. So may ilang mga nag-take profits po. Pero buyers wise, marami pa rin po tayong buyers na pumapasok dito kay SMPH. And volatility wise, hindi naman po ganun ka-strong yung pressure niya. Tama lang. And check po natin yung Ichimoku Cloud natin. Per Ichimoku Cloud, still good. Yung mga candlesticks po natin ay above netong blue line natin. Though today, tinouch natin siya pero we are still over the blue line. And when it comes to the Bollinger Bands po natin, today yung parang second candle natin na nasa ilalim ng blue line pero still good kasi kung titingnan po natin is almost touching pa rin po tayo dito sa blue line natin. And ipasok lang po natin itong news galing kay Business World Online na na-release po today at 12:05 AM. So may reported po tayo dito na yung net income nila falls 48% in 9 months. So it sounds a bad news pero kung babasahin po natin siya deeper, may kita po natin dito na may statement po coming from the SM Prime President na sinabi the developers malls are slightly covering amid the global health crisis. Also, SM Prime's core businesses, primarily its malls, showed slight recovery as the government started to reopen more industries to help the economy going into the second half of the year. Also, meron din po tayong sinabi dito na yung SMDC posted a 7% revenue increase to 34.2 billion year on year. So despite this news na lumabas, medyo pangit yung parang headline niya pero yung revenue wise maganda naman po yung nakita nating news dito kay SMPH. That's why na-maintain po natin tong support level na 33.32. And yun nga, kumbaga parang nagkaroon lang po tayo ng profit taking para po dito sa mga ilang nakabili during this upside. Pero still, ang bias po natin sa kanya, it will still this area 33 to 35. And uptrend pa rin po ito. So we can still expect na matouch natin tong 35 peso area and we can even break it in the next following days or following weeks. I-check rin po natin itong si AEV or si Aboitiz Equity Ventures natin. So today meron po tayong pagbaba na 2.45%. So nag-close po tayo ng 45.80. Meron tayong green flag na 11.66 million. Pero noticeable, medyo compared sa ibang stocks, 243 trades lang po yung naitala natin sa kanya. And sa net foreign natin, may kita po natin na today is the 4th consecutive day na meron po tayong green indicator dito kay AEV. Kung mapapansin po natin dito sa chart ni AEV, meron po tayo dito parang resistance level around 46 or 47 area. That is because dito sa cloud natin, dito sa, yun nga, yung cloud na red is we are touching it. Kumbaga parang ito yung ating resistance. Pero kung papansinin din po natin itong blue line natin, unti-unti na po siyang dumidikit dito sa red line. And once na nag-cross po siya, makita po tayo ng uptrend movement dito kay AEV. So, kumbaga parang konting push na lang po, makita na tayo ng upside dito kay AEV. And that's why makikita nyo rin naman dito sa stochastics natin. Pataas po, yun nakikita natin. Indicating na marami po tayong buyers and heading towards dito sa 80. Though meron po tayong pagyuko na nangyari today dahil nga po meron tayong red candlestick today touching almost this red line sa na 26 average 26 day po natin dito kay Ichimoku Cloud. Also, per the Bollinger Bands, so far wala tayong nakikita sa kanyang entry point pa. And however, kung mapapansin niyo, unti-unti na po siyang nag-expand. Though yung mga candlesticks natin, mostly actually nasa ilalim sila ng red line. And dito, almost na umibabaw na po yung mga candlesticks natin. Pero today, or this current move po ni Bollinger Bands natin, itong last 4 candlesticks natin is nasa ibabaw po ng
red line ni Bollinger Bands. So once na mag-cross po yun nasa Ichimoku cloud natin, and once na umakit po itong mga candlestick touching this blue line, magkakaroon po tayo ng magandang takbo dito kay AEV. Pero so far, makikita po natin na medyo nagko-consolidate po muna tayo sa area na to. That's why, kung mapapansin din po natin, meron tayo dito parang flat line lang sa kanya around this 1.44 or 1.43 pips. Pero this is a good time para actually kung meron tayong buying power, pwede tayong magbodega para once na umakyat po tayo dito, is makita po tayo ng magandang or magiging profitable po tayo sa kanya kasi our next level will be 48 to 54 once na magkaroon na po tayo ng magandang galaw dito kay AEV. Pero so far, meron pa rin po tayong strong support dito around 44.48. Check naman po natin si BDO. So meron po tayong pagbaba sa kanya ng 3.52% today, October 27. And meron po tayong negative net foreign sa kanya ng 79 million. Marami po tayong trade sa kanya, 5,400. And check po natin tong net foreign indicator natin. So after po ng 4 consecutive days, nagkaroon po tayo ng red indicator dito kay net foreign natin kay BDO. Pero so far, good naman siya dahil nga po dito sa 4 na araw na nakaraan. So hopefully tomorrow magkaroon po ulit tayo ng magandang net foreign sa kanya. Dito po sa chart ni BDO, makikita natin na today yung parang pangalawang pangit na candlestick natin kasi marami tayong naging seller sa kanya. That's why kung makikita natin dito sa volume natin, mas mataas yung naging selling pressure natin today. Pero prior to that, meron din po tayong malalaking volume ng mga buyers sa kanya. So it could be na marami lang pong nag-profit taking nitong araw tsaka nung kahapon. Ngayon, per the Ichimoku cloud, makita po natin na still above pa rin po itong si blue line natin kay red line. So meron pa rin po tayong tinitingnan na upside na galaw dito kay BDO. Second, per the Bollinger Bands, nakita po natin na meron din po tayong entry signal sa kanya. So kay Ichimoku cloud tsaka kay Bollinger Bands, meron po tayong entry signal sa kanya. Meron lang po tayong parang naging selling pressure today. And then kung titingnan man po natin yung stochastics, kumbaga parang nakababa na po siya. Heading this parang support natin dito sa stochastics natin. So maybe once na na-bounce back siya dyan, may pataas na naman tayong makikita sa kanya. Per the ATR naman, wala rin naman tayo masyadong pressure na nakikita sa kanya. So kumbaga parang equal lang po siya dito sa line na to. So hindi po siya ganun kabilis umakyat at hindi din po siya ganun kabilis bumaba. Ngayon, kung bakit po ang bias natin sa kanya is still going up, aside from the indicators na si Cloud at si Bollinger Bands na binigyan tayong entry signal, and aside dito kay stochastics na bumaba siya dito sa support level natin, is that nag-release po sila ng kanilang income statement kahapon. So isinama po natin yan sa video natin na nilabas kahapon. So may maganda pong income itong si BDO. So it could be na this would be the last red candlestick natin sa kanya. And for tomorrow, we can observe na bumalik po siya dito sa range natin in between 93 to 102. Pero itong level po na ito, around or itong level na 99 pesos will still be kumbaga parang ating intermediate resistance kasi per the cloud, ito po yung tinatamaan natin. And prior to that, kailangan din po natin maungusan itong 96 area, which is I think possible naman. So kumbaga parang itong 2 candlesticks na to parang represents lang ng mga lumabas sa kanya o yung mga nag-profit taking. Pero otherwise, nakakita pa rin po tayo ng upside or going uptrend dito kay BDO. So kumbaga parang nag-i-start pa lang po siya, and this is a good time to accumulate more shares if you have more BP sa inyong portfolio. And that's it for today. Kung nagustuhan nyo po itong video na ito, please like it and please share it as well para mapagbigay insights din po tayo sa iba.
And sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dito sa channel natin, I am inviting you to please subscribe on this channel para maging updated po kayo sa mga bagong videos na nilalabas po natin, and particularly sa mga insights na binibigay po natin sa ating mga stocks. Maraming salamat po. I'll see you soon. QRepublic.